Kayo'y nakikinig sa SBS Filipino. Pakinggan niyo pa ang kwento sa sbs.com.au/filipino. Samantala, at tayo naman pong puntahan ang isang natatanging ulat tungkol sa ating mga kababayan mula sa South Australia. Dahil hindi inakala ng familia Velasquez mula Adelaide na mapapasama ang kanilang bagong tayong restaurant sa 2024 Restaurant and Catering Host Plus Awards for Excellence Finalist. At kinilala po ng parangal ang mga restaurant, cafes at caterers na nagpapamalas ang natatanging serbisyo, masarap na pagkain at mahusay na paraan na pagpapatakbo sa negosyo. Kaya't ating alamin ang kanilang kwento. Higit 2 taon pa lang nang buksan ng pamilya Velasquez ang Filipino cafe and restaurant na 118 Covenant sa Puraka, Adelaide, South Australia. Pero sobra-sobrang biyaya na anila ang kanilang naranasan. Bukod sa mainit na pagtanggap ng mga kababayan sa komunidad, dinadayo rin ng ilang bumibisitang Pinoy celebrities ang kanilang kainan. Kwento ng co-owner at head chef na si Shelo, naniniwala siyang inilaan ng Diyos ang negosyong ito sa kanila. So una po nagkaroon, may vision kami na this specific place, si Lord is, he will redeem this place. Kasi madaming businesses na nagpapalit-palit siya. And kasi we just live down the road over there. Two houses away. So we always see there is been a chemist, tapos Indian restaurant and everything. And then we took over. And then yung promise nga ng Lord that he will redeem this place. And yung 118 Covenant na name is from Psalms 118 in the Bible. And that is the promise that we are holding on to this business po. Na si Lord yung magsa-success for us. It's not our hard work. We'll just do our best, but God will do the rest for us. Kamakailan, napasama ang restaurant sa 2 kategorya ng 2024 Restaurant and Catering Host Plus Awards for Excellence Finalist. Una sa Asian Restaurants category at Family Dining category sa buong South Australia. Nitong Setyembre, nagtipon ang daang-daang business owners mula sa hospitality industry para sa pag-anunsyo ng mga nanalo. At dito na nakumpirma na wagi ang Pinoy Resto sa Family Dining category. Yung moment, it was very surreal. It was so unexpected that we won the award. When I heard our name, 118 Covenant, I was so surprised that we won the award. Yeah, super surprised, very speechless. Actually, nung papunta kami, we don't expect anything. Kasi nakita nga namin yung ibang candidate, di ba? Sabi ko, there are very, matagal na sila sa industry. And then nung tinawag kami, talagang, actually, nanginig talaga ako at napaiyak pa talaga. Feeling blessed. Feeling blessed talaga. We everyone feel blessed that night. We, like what they say, we don't expect. We just came there. My wife told me, we're just gonna have a dinner, special dinner. Because, ayun, di ba? Yeah. And all the hard work. Yeah. Talaga. So, and thank you talaga sa staff namin because yeah, without them, we won't earn anything. Yes. That's talaga. Yes. Yeah. Ang kabiyak ni Chef Shelo na si Chef Christian ang kasama niyang namamahala sa restaurant, pero katuwang nila ang buong pamilya. Ang nanay ni Christian na si Luz Mutya ang pangunahing humaharap sa mga customer at siya ring namamahala sa mga catering bookings. Noon pa man, hilig na ni Luz ang pagluluto at pagtitinda. Kaya't isang malaking blessing sa kanyang pamilya ang makapagnegosyo. Nung mga maliliit yung mga anak ko, nagtitinda talaga ako sa harap ng bahay namin. We start almusal. And then pagka naubos siya ng 11, then takbo na ako sa Agora kung tawagin pa. So mamimili na naman ako for merienda. So talagang actually, never in my mind na magkakaroon tayo ng restaurant dito sa Australia. At dito pa talaga, no? At talagang grabe talagang, sabi nga 'di ba sa romance that no eyes can see na pwedeng ibigay sa atin ng Lord. Absolutely talagang predestined, no? Even the address is 118, 'di ba? Talagang hindi siya aksidente, talagang I believe na talagang ibinigay will ng Lord 'yon.
Para kay Chef Christian, ang mayamang kultura at pagkain ng sama-sama ng pamilyang Pilipino ay isang malaking sangkap sa kanilang pagkapanalo. Kaya't para sa kanila, bahagi ang mga kababayan sa pagkilalang kanilang natanggap. I think the Family Dining Award for me, it's more about the Filipino hospitality. More siya sa linsa, the way we are at home, how we entertain our guests. Pag pumunta sa Pilipinas, di ba? How Filipino welcome the foreigner. So ayun siguro yung big contribution kaya nanalo tayo as a Family Dining Award. Bukod naman sa customer service, tinitiyak din nila na napapanatili ang timpla at lasa ng mga paboritong lutuing Pinoy. Yung ginawa lang namin, we put twist how we present. So also, hindi lang naman din Pilipino yung audience natin, yung customer base natin. We need to earn the heart of Australian people as well. And for me, especially for me, Filipino cuisine is very underrated. But Filipino cuisine itself can be pang-international level siya na hindi mo na kailangan baguhin in terms of flavor-wise kasi nandoon na siya. Tulad ng marami sa hospitality industry, marami pang hinaharap na pagsubok ang mga maliliit na negosyanteng tulad nila. Pero patuloy ang kanilang pananalig na magiging matagumpay ito at kanilang patuloy na maipapakilala ang pagkaing Pilipino. Una sa stop talaga. It's really hard to find a good stop. A stop that can contribute to your business. That's why all the stop, all lahat ng stop namin, I told them the first day that we hired them, treat it like yours. So hindi lang kami yung may-ari, it's you alone as well, belong dito. And yun, cost of living, inflation, talagang nagmamahal yung itlog. But yung cost of living, yung cost na yon, we don't compromise yung quality ng food namin. Isa pa yung challenging because Filipino cuisine hindi masyadong kilala. It's not that popular. Mahirap naman maglilan tayo sa Filipino audience. But our goal here is to introduce Filipino cuisine in Adelaide. And natutuwa kami, unti-unti yung mga customer namin sometimes makikita mo puro puti sila. And the way we treat our Filipino customer, ganun din namin tinitreat yung international audience natin. Para naman sa iba pang nangangarap at nagdadasal na magkaroon ng business sa hinaharap, narito ang ilang tips ng kanilang pamilya. Authenticity talaga. What we did here, we make as much as possible. We bring Philippines in their table. And also, we put ourselves in their shoes kung na bibilin ba natin yan, ano ba. So talagang inanalyze namin yun. Yan ang laki ko sinasabi sa kanila. Okay, when you serve that food, ikaw yung kunyari yung customer, tignan mo yung klase ng food, yung sarap, babalik ka ba dyan? Magugustuhan mo ba yan? At happy ba sila? Hindi yung pwedeng i-serve mo lang and then that's it. Kailangan happy ang customer. Yun lagi ko sinasabi sa kanila. Ang pwede kong ipayo sa mga gustong magtayo ng mga gantong businesses, especially sa mga kapwa ko Pilipino, you don't treat them as a customer. Treat them as your friend. And somehow, and sooner later, para na rin kaming pamilya. Yun yung tsaka higit sa lahat. According to the Bible, we are all tayo lahat na nagpa-plan, but ang God pa rin yung magsasakatuparan nito. Kaya everything in us, always offer lang natin sa kanila. Ako, just take the risk lang. If you want to build your own business, just make a decision and take the risk, because if you just keep being scared na baka malugi or anything, you will never know naman din talaga. So just do it. Nice yung bang makinig na iba pang kwento na tulad ito? Makinig sa Apple Podcast, Google Podcast, Spotify o sa iba pang podcast apps.